Balibad niyo po kanya po tayo po manakot. Sinabi ro po ata po tayo. Kayari po ko ni Misa ngayon. Pota po ata. Motor gate po ata. Pota yung motor. Bayo ya po ata yan, auntie. Bayo ya po ata yun. Sakit ng panis ko. Bayo ya po.
ano rin sana ko na Ito naman si Michael. Unahan. Ulit ito pala rin ka ba? Niya pala nalaang. May pakalat. Generator. Adi mega ko man. San Nicolas na papunta? Ano yung viewing karo mo?
yan ng Banay Cristina. Ha? Sila? Nililisan. Kitang masin. Pati kang mala, no? Kumang kepaw. Yung malatikan eh. Gusto maaarap ng kampalang at ilikay. Sila, Hindi.